good day, welcome. Ito na naman tayo. Welcome tayo sa DemsMobileSound. So, ating session ngayon mga guys. Mayroon tayo dito ng touch sensor. Ito maliit lang. Pwedeng apply ito sa mga switch on sa motorcycle, cabinet. Ito sa maliit lang. Nabibili sa Lazada, Shopee. So ngayon, testing natin dito mga guys. Meron tayo dito ilaw. Wow. Ito yung relay. At ito yung converter. Kasi ang supply nito 5 volts lang. So gamitin natin ng DC-DC converter. Step down. So ito na siya mga guys. Inilang ko na siya. Yan. Okay. Tayo. Testing natin guys. Maganda ito guys sa mga ano, switch on off. Meron siyang option A and B. Pwede rin gawing signal light sa motor. So testing natin guys. Ito siya. Ano na ako bali. So ngayon meron siyang option A and B. Yan, naka-short ngayon yung A and B. Naka-short siya. So wala natin mga guys. Power on mo, iilaw tapos mag-off siya. So bali ngayon ang option niya A and B, naka-short siya. So tatatouch natin. Oh, bakit wala? Walang power. Wait. Ayan mga guys, ulit. Power mo ilaw. So naka-short ngayon ng A and B. Touch natin siya. Off. On. Touch. On. Touch. Tatanggalin yung jumper ng B. Power mo siya. So na guys, steady light. Pag touch mo off. Ngayon yung A naman, tatanggalin natin. Tanggalin natin yung jumper nya. So bali open na yun A and B option. So yun guys, wala siyang ilaw. So kung makita nyo rito, so yun yung pag open ng A and B, ganun nangyayari guys. Pag touch mo on, pag bitaw ko, so yun guys, napakasimple lang ito. Maganda yung apply ito sa mga ano, push button on, power on. Bibili sa Lazada mga guys. Mabit lang. So pwede siyang naka-high.
guys, hanggang sa sunod